Ay, dahil lang para pag dumaan ako. Ano ba namin nakikita ako dyan sa gilid? Yung gano'n. Di ba? Ganito si Jose, naalila niya ako. Grabe si Jose. At kahit at... Pakilala nga dito. Kailangan ng tungtungan. Gusto niya magtagtungan kasi nakabut siya. Wala yan! May pambura pa dyan. Yan si Jay, ganyan siya. Ng ating Madrid Philippines Daily Update at tayo ay nasa episode 29 na po. Okay? So, daily update lang muna. Kakatapos lang ng buwan. So, congratulations sa mga nakahit ng kanilang target. So, hindi ko na i-mention kung sino-sino kayo dahil masyado kayong marami. Okay? And of course, hindi ko makakalimutan yung ating bagong part ng company, si Marco, Data Analyst. Congratulations sa'yo and good luck sa next journey mo, okay? And of course, hindi ko rin kakalimutan si Daryl. Good luck naman sa final panel evaluation mo tomorrow. Kamusta ba? Ngayon kinakabahan ako. Hindi ko alam kung anong pakiramdam pero kinakabahan ako. Handa ka naman. Oo, handa naman. Okay, so balitaan mo na lang kami. Ayaw yan, review lang. For our life tip of the day, remember people's name. Napaka-importante na matandaan mo, maalala mo kung ano yung pangalan ng isang tao dahil alam mo ba na ang pangalan mo ang isa sa pinaka-importanteng meron sa'yo. Hindi mo alam, di ba? Minsan may mga tao na gustong-gusto nilang nababanggit yung pangalan nila. Kasi napaka-importante sa kanila nung pangalan nila. At isa pa, kapag naalala mo ang pangalan ng isang tao, mas maganda ang conversation. Kaysa yung nagsasalita ka nang hindi mo binabanggit yung pangalan niya, mas may dating po. Okay, so life tip, lahat na makikilala mo, mas maganda, maalala mo yung mga pangalan nila. Okay? Work tip of the day, make 60 seconds decision. Pinakamahirap na gawin sa lahat ang magdesisyon. Kasi 'di ba, alam naman natin na yung magiging decision natin ngayon, yun yung kumbaga yun yung magiging resulta, kumbaga yun yung aanihin natin sa future. Kung ano yung kung ano yung magiging decision natin ngayon, yun yung magiging resulta niya sa future. So, kung ano yung mga ginagawa nating desisyon ngayon, yun ang magbe-benefit niya, tayo rin sa future. Okay, so, ngayon, minsan mahirap nga talagang magdesisyon. Umamin, nahirapan ka rin magdesisyon, diba? Ngayon, pag dumating ka sa point na nahihirapan kang magdesisyon, 60 seconds, pag-isipan mo lang, hindi ka inobliga na mag-decide agad. Okay, ang kailangan lang, magkaroon ka ng, kumbaga, 60 seconds man lang na mapag-isipan mo. Ngayon, pag nahihirapan ka pa rin sa pagdidesisyon, pwedeng makatulong itong mga tanong mo sa sarili mo. Kung darating ka sa point na magdidesisyon ka, isipin mo lagi, is this really me? Sa lahat ng mga bagay na gagawin mo, ako ba to? Ako ba talaga to? Ito ba yung mga bagay na gusto ko? Ito ba yung mga bagay na kailangan ko sa ngayon? Diba? Laging may tanong, ako ba to? Is this really me? Dahil makakatulong yan sa pagde-decide mo. At isa pa, kapag magdidesisyon ka, lagi mo i-consider yung mga bagay, ano yung pwedeng mangyari pag ginawa ko to? Worst na pwedeng mangyari, ano yung mga changes na mangyayari para makatulong siya sa desisyon mo at the end of the day, hindi ka magsisisi kung bakit mo yung pinagdesisyonan dahil ready ka sa kung ano yung magiging resulta, sa kung ano yung magiging desisyon mo. Okay? So, every time nakaharap sa isang mabilisang desisyon, kailangan lang mag-stop muna for a moment, kahit 60 seconds yan, at saka ka mag-decide. Okay? So, yun lang for now. Kita-kits ulit tayo sa susunod na episode. So, if you like this video, just give us a thumbs up or pwede kang mag-leave ng comment. At para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe lang kayo. And then, para sa mga hindi pa nakakapanood ng mga previous na videos, then i-click nyo lang to. Okay? Guys, don't forget to mag-comment. So, bye-bye!